Hi everyone! Welcome back to our channel. Hi guys! Kamusta? Kamusta mong tanan? Welcome back! Now for today's video, we are going to try on and review a wig that I bought on Shopee. So, mura lang ang bili ko sa kanya. I bought it last week. Oh, by the way guys, it was my birthday last week. And yeah, last Sunday. So, I bought, I thought of something na parang gift ko sa sarili ko. So, what I did during my birthday, bumili ako ng wig. Yeah, kasi hindi ko na gusto yung black na wig ko kasi it was not a lace front wig. So this one, the one that we're going to review today is a lace front wig. So I was really excited kasi I have one in what do you call this one, blonde color yung gamit ko na isa, but that one I don't like also, to be honest. And then I really wanted to have a black lace front wig kasi most of the time yung black yung ginagamit ko. So, and then yung ginagamit ko ngayon, nag-shed off or basta naglalagas na siya. So parang, alam mo yun, mahirap na siyang style. Matagal ko na naisip na mabili ng bagong wig na black. But last Sunday, binili ko siya and wala lang, naisip ko na I can buy it. I could spend something naman siguro. I mean, it's my birthday naman. So parang treat ko na yun sa sarili ko. But mura naman siya. So dumating siya this morning. So na-disinfect ko na siya and all. Yeah, it's today's Saturday. Nabili ko siya ng Sunday. So I think that's 6 days, no? 6 days. So, mabilis na siya, guys. But guys, before we proceed to our video, please don't forget to subscribe and also like my videos if you find it, interesting and informative, I believe. Let's jump right into our video. So, here's the wig, guys, na nabili natin. So, hindi ko pa siya nabuksan. Ito siya, nakapack pa din. I got this one for 1,000, no. It's for 1,030 pesos. 1,030 pesos. I think for a lace front wig, mura na yun. Yung first na lace front wig ko, yung isa lang pala. Yung blonde was 1,600 plus. Siya nabili ko. So this one is, yeah, maganda. At saka maganda, madami siyang review na maganda. So anyways guys, here it is. So we are going to try it on. So buksan ko na. I'm going to rip this one na lang off. Ayan siya guys. Same na same yung packaging niya. So nakita ko sa mga reviews na pinupost nila. So ito yung packaging. By the way guys, I'm going to link down below nila the store na binilhan ko dito. Para just in case you'll be interested, kapag meron kayong mga event or mga ganap na gusto niyo ng wig or gusto niyo wig nga. So just click on the link below para mapuntahan niyo yung store na yon. So ito siya guys. So ayan. Ilang centimeters ba ito? Hindi ko na maalala kung ilang centimeters yung binili ko. Buksan ko. May libre pang wig cap. Oh. That's nice. Kasi, ilan kaya itang peraso? Kasi ubos na sisira na yung mga wig cap ko. Isang wig cap lang. Isa lang ba? No, dalawa. Ayan, dalawang free wig caps. Ano ba yun? Anyways, dalawang free wig caps. That's nice. Wow. Ito siya, guys. Wait lang, alcohol muna tayo. Baka malikabok. Matching ako. 22. So, 22 inches siya, guys. So, na natin. I'm so excited. Pakita ko dito yung sa store, yung picture nandito sa store, pakita ko dito para makita nyo kung ano yung in-expect natin na product. So, ayan siya guys. So, ito siya ngayon. Oh my gosh, ang kapal! Ha! Kita nyo ba? Ang kapal. This, ayan guys, lace front. Ayan. Oh. At guys, ang soft ng hair. Mas maganda siya kaysa dun sa blonde. Oh my gosh. Kasi yung blonde ko, sobrang kapal ng strands nun ha. Nakakairita talaga sila. Lagi pa nagtatangle, tapos sobrang kapal ng strands. But this one, sobrang soft. Parang it feels like it's a real hair. Kakuli ba ng buko, no? Mas lighter yung hair ko. Oh my gosh! Tapos ayan, yung kanyang lace front. At saka meron na siyang maganda na yung hati niya. Hindi ko na kailangan pa masyadong. And guys, focus ko nga. Focus. So, hindi na siya kailangan pa masyadong i-trim or ang tawag dito. Basta, may magtanggal pa ng So, maganda siya guys. Tapos, ito yung loob. And guys, malaki yung dito niya, yung pagitan, yung lace front. Malaki yung which is maganda, diba?
na malaki to dito kasi para mausog-usog natin yung hair. Yung hatex. Ayan. Tapos meron siyang itong clip. Isang clip. Tapos meron siyang strap. Yung pang-adjust. Ayan. Excited ako. Oh my God. Guys, kasi sobrang full. Ayan tapos sobrang smooth. Ay, sobrang soft. Saka hindi siya mukhang fake kasi hindi ganun ka-shiny, di ba? Pag sobrang shiny yung hair, alam mong fake na fake yung This one, hindi. Maganda yung nito, size. Kasi yung ko, yung blonde, hindi ko siya mag-glue. Kasi hanggang dito lang siya dito. Wala na, hindi siya umaabot dito. Sa skin. So, lagay ko na siya. Tada! Wait lang. Wait, oh my gosh. Parang maliit pa din sa akin, guys. Malaki talaga siguro yung ulo ko, no? I guess. Maliit pa rin siya sa akin. Pero, not bad. Wait lang, mamaya pag pinutol natin yung... Oh my God, guys. Ang ganda. Shucks, ang ganda nito. Hindi naman ata maliit. Kaya naman siyang hilahin. Guys, ang soft din niya isuklay. Oh my gosh, parang buhok. Guys, hindi siya nagtatanggal. Nagtatanggal per my gosh, parang ganda. Sana hindi ito nagsished ka agad. Hindi naglalagas ka agad. Kasi ang ganda. Bakit ang ganda nito? At ang mura. Sana hindi ito naglalagas agad. Tapos ang kapal. Ang bilis ng suklay. Hindi kaya nung ko. Yung blonde ko na lace front. Sobrang disappointed ako dun. Mahal ko yung bili ko dun. Oops, medyo may lagas na tayo. Pero konti na, normal lang naman yun. So, sa unang suklay mo sa wig. So, kapag nagsusuklay ka ng wig, guys, unahin mo sa baba, tapos pataas. Para hindi mo mahila yung mga roots ng buhok. Dahan-dahan lang. Kasi syempre, pero guys, ang kapal talaga nito. Oh my God. Zoom out ko pa guys para makita nyo pa. Ayan, so ganyan siya kahaba. Ayan. Tapos sobrang fit sa ulo ko. Totoo di. Ayan guys, kita nyo ba? Yung niya, lace front. Medyo dark lang to guys, yung sa skin ko. Yung kanyang lace, but I really don't mind. Kaya naman takpan na lang ng foundation. Ayun guys, kung gusto niyo ng black na hair, ito na yon. Oh my gulay. I swear, maganda talaga siya for its price ng 1,000. Pero hindi ko lang alam kung maglalagas to ng sobra. Kasi syempre, pero yeah, medyo may lagas na siya guys. Ayan, pero kakadating lang kasi yun talaga may mga maglalagas pa. Tapos, ang problema lang kung maglagas, dire-diretso. But, for 1,000 pesos, guys, ang ganda talaga nito. Kung nagbabala kayong bumili ng wig at black ang color, I swear, ito na yon. So, itrim ko lang. Parin natin. So, gugupitin natin yan. Yan. Pero huwag natin siya idikit dito lang sa labas. Ganyan. So, kapag nagugupit ako ng lace, guys, hindi ko siya masyadong dito, hindi pa straight, parang ginaganan-ganan ko din, pa zigzag-zigzag din. Sobrang nakaka-excited tayo. Ayan guys, nagupit ko na yung extra na lace. So, ayan na siya. Ayan, nagupit ko na siya. Hindi naman masyadong madikit dun sa pero ayan siya guys. Sakto lang yung size pala sa akin guys. Kasya naman, abot naman siya. OMG. Kita niyo ba? Sobrang ganda. Sana hindi ito maglagas ng mabilis. Yun lang ang wish with this. Okay, so kahit iganyan ko siya, hindi mo pansin na tawag dito. Akala mo mayroon akong hair hanggang dito. Kaya maganda siya. Tignan mo. Kita nyo ba? So, ang kapal lang niya. Pero, yeah.
Kasi lalagas pa naman to. So, ayan guys. OMG, ang ganda nito. So guys, ulitin ko 1,030 pesos. Kasi sabi doon, naka-sale daw siya. Lagi naman sa Shopee, di ba? Naka-sale lagi yung mga stuff. Yung lagi yung nakalagay. So what I'm going to do is mag-makeup lang ko off-cam. Tapos, pabalik ako para makita niyo yung kung maganda talaga siya with my full makeup on. So, there you have it guys. Mabilis lang ako nag-makeup. Sobrang simple lang ng makeup ko. Wala ko masyadong eyeshadow. And yeah, para lang may sukat ko tong wig na to. And guys, kita nyo naman, sobrang ganda. Tingnan mo, sobrang natural ng look, parang totoong buhok. And then, yeah, sobrang kapal. Nilagay ko na nga to sa likod kasi sobrang kapal niya talaga. So, ayun guys. So, for me, for the price of 1,030 pesos, this is so maganda. So guys, if you're planning to buy a wig, please do visit the store sa Shopee. And yeah, I'm going to link the store down below para makakita nyo. And then, yeah, kasi guys, promise, of all the wigs that I've bought, ito ang pinakamaganda for me. So far. At hindi siya ganun kamahal, 1,030 pesos na. So there you go guys. So I hope you did learn something new or, discover something new, probably. So, yun. And please don't forget to subscribe and also like this video kung nagustuhan nyo. And then, guys, I'll see you again soon. Bye-bye!